Salamat. Ito ngayon mga boss, ito si Nanay, mag-isa lang siya. Nay, alis na kami. Salamat. Sige Nay. Nel, init Nel? Init kayo, boss. Ito kainit. Alam nyo ba na may curfew ngayon? Hindi kayo takot sa curfew. Dapat huwag kayong lalabas sa sa mga bahay nyo para hindi kayo mahuli ng mga pulis. Alam nyo ba 'yon? Salamat Kuya Junpel. Bye. Sabi daw ng mga taga dito, meron dos lang gina quarantine. Ito. Quarantine daw. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up mga boss? And welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junfel J of Junfel Films. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So for today's video, pupunta ako dun sa Barangay Agus. Isa po ako sa nag-volunteer para po tumulong ako dun sa paghanda ng ipamimigay na bigas dito sa buong barangay namin. Isa po sa pinaka-problema ngayon is kakulangan ng bigas dahil sobrang krisis ngayon dulot ng COVID-19 virus. So mga boss, wag na nating patagalin. Tara, let's go! Okay mga boss, ito na yung mga bigas sa likod. Nakahanda na siya para i-repack, para ipabibigay dito sa buong barangay. So ngayon mga boss, dito ako ngayon sa Barangay Hall kasama yung mga worker dito sa likod. Nag-pack po kami ng mga bigas para po ibigay sa buong barangay dito. Okay lang naman yan na palagi tayong nagtatawa kasi para hindi tayo mapapagod. Mga bigas. Ayan, kakapack lang. Lalagay namin ito sa sako. Okay mga boss, so dito ako ngayon sa Agus Barangay Hall. Pangalawang araw na namin dito. So araw na Sabado ngayon, walang trabaho pero dito pa rin yung mga workers dito. Gusto ko mag-volunteer, tumulong ako para sa pag-repack ng mga bigas. Para naman masilbihan tong pagiging tambay ko dun sa bahay kasi naka-quarantine kami dun. Bawal po kasi kami palaging pasyal-pasyal kasi alam mo naman, delikado yung panahon ngayon. So okay mga boss, dito ako. So tara, let's go! Naganda sila ng mga sa pagpack ng bigas. Ito po yung mga bigas sa likod. So nakahanda na siya para ipamimigay. Kasi medyo problema po dito kasi halos ng mga tao dito sa Barangay Agus, sabi nila paubos na daw yung mga stock nila na bigas. Itong sako na to, nirepack nila, nilagay nila sa plastic. Tapos ito yung pagka-repack. Bawat isang plastic ay tinitimbang nila. May timbangan dito sa likod. Wanay kape, Glolen! Pasa ka! Tukma. Hapon sa mga taga Barangay Agus, sila binigil sa tribo Gasanon sa pito ka sitio sa Barangay Agus Gamay, Bunga, Malinaw, Proper at Tabay, Ibabaw ug Gisi. Ang Barangay Council ila binigil sa mga opisyalis sa barangay nagkuha og calamity plan para sa ato ang COVID-19. Kay gipoklamar man kini sa ato ang presidente, ila binigil sa ato ang syudad sa Lapu-Lapu, pinanguluan sa mayor nga magahin kita sa calamity plan. Ngono nagkuha mi para ipanghatag aning
atong taga-barangay nga bugas. House to house gyud ni namo i-distribute kay dili man ta pwede nga magpapundok o ingon man magtapok-tapok sa ato ang gym o sa ato ang barangay hall kay gidili man kana sa ato ang nasudnon nga kagamahanan ang pagtapok-tapok tungod aning COVID-19. Okay mga boss, dito na kami sa Sitio Bunga. Ito ba yung pinakauna naming mag house to house? Dito namin unang i-house to house para mamimigay ng mga bigas. Ayun, naka-ready na sa likod. So kasama namin dito yung mga volunteer. Okay mga boss, mamimigay na kami. Okay guys, kahit mainit guys, patuloy pa rin yung pagbigay namin ng pag-distribute namin ng mga bigas. Andun yung mga barangay councilor. Oh, ari ta mag-una sa Sitio Bunga, mauning paagis ng kapitan papanghatag para dili kayo magsamok, no? So kani napita, tuning iganig ang bugas. Nya kay ni admit ta social distancing mao na ang atoa nga ato ging itonol sa ilang matagbalay ang maong hinabang nga bugas. Salamat Ekap. Saka. Okay guys, kahit masikip yung daanan dito, napasok pa rin namin kasi kailangan mabigyan lahat ng mga bahay dito. Okay mga boss, medyo malayo-layo na rin ang narating namin dito pero yun, laban pa rin. Asa tani butang? Si anak. Na, bata ni Silita. Anak mo ni si Alita ba? Kay mayang-yang nya day. Salamat. Ugang nga, mama ni Auntie. Sorry. Ito si nanay, mag-isa lang siya. So, nay, alis na kami. Salamat. Sige, nay. Dito kami sa medyo masikip-sikip na daan. Grabe, napakatirik ng araw pero tuloy pa rin, tuloy. Medyo mainit na. Anong oras na? 10:50 na. 10:50. Di naman masyadong mainit. Pero Wala na talagang mga kahoy. oh, medyo problema, medyo nauuhaw na kami. Saan kaya tayo makainom ng tubig, no? Di mo. Tapos na kaming mamimigay dito. Pabalik na kami dun sa yung sasakyan. Pabalik na kami dun. Yung ibang mga kasama ko, medyo nagkahiwa-hiwalay kami kasi para po mabigyan lahat ng mga bahay dito sa lugar dito para mabigyan sila. Medyo mainit na yung araw. Alas 12 na kasi. Good. Nanay, yung basa. Ada mo. Glass. Ikaw daw. Cons. Way init, Cons. Gawas na ni Ron. Dako kay kong pasalamat nga gitagaan mi sa mong kapitan kay kanang lisod yung kaayo wa mi support kay gumikan nga wa di ta kalakaw nya paguman naratas balay kay naglikay sa mga daotan nga mga sakit. Salamat eh. Salamat. Usgon. Ay sambuy na. Sambuy.
Alam nyo ba na may curfew ngayon? Hindi kayo takot sa curfew. Dapat huwag kayong lalabas sa sa mga bahay nyo para hindi kayo mahuli ng mga pulis. Alam nyo ba 'yon? Salamat Kuya Junfel. Sabi daw ng mga taga dito, meron daw silang na quarantine. Ito. Na quarantine daw. Para iwas virus, na quarantine siya. Okay mga boss, kakatapos na namin mag-distribute ng mga bigas dito sa aming barangay Agos. Napakasakit ng balat ko kasi napakainit. Kailangan namin i-distribute house to house kasi bawal po yung pagtitipon ng mga maraming tao. Kasi sundin natin yung social distancing. Pinag-distribute na namin house to house para naman safe tayo sa sa local transmission ng virus. Sa mga boss ko dyan na gusto magpa-shoutout sa video to, shoutout nga pala kay Jushrel Velasquez, Jay Conejos, Vince Jitro Abukay, Jun Pino, Joshua Urungan, Dave Amistad, Ryan Ponce Vitor, James Cyberge Lopez, Ralph Dave Aligres, J. Vril Sanchez, J. Rix, John Kael, Jico Brett, at ang pinakahuli, si Mike Lawrence Sulayco. Mga boss, maraming salamat sa pagsubaybay ng video na to. Sa lahat ng mga boss ko dyan, mag-ingat po kayo palagi. Lagi po kayong magsuot ng mask pag lalabas kayo ng bahay nyo or may pupuntahan kayong importante or may bibilin kayo sa labas. Huwag kalimutang magsuot ng mask. At huwag kalimutan ding maglagay ng alcohol o kahit anong sanitizer sa kamay nyo para naman laging safety tayo at para maiwasan natin yung local transmission ng virus. Okay mga boss, sa lahat ng mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So mga boss, maraming salamat and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.